Sa isa sa mga recent videos ko, tinalakay natin ang pagpuna ng isang netizen laban sa panalo ni Easy Milk. Sinuri ko ang pagpuna niya at nagbahagi ako ng aking mga thoughts. Tapos, nung pinalabas ko ang video na yon, marami sa inyo, mga kakampi, nag-comment kayo na utak-talang ka lang siya. At kahit naiintindihan ko ang mga ilang punto ng netizen na yon, naiintindihan ko rin ang mga punto nyo. Tunay na problema ang crab mentality. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Pero bakit kaya napaisip tayo na utak-talang ka siya? Mayroon nga ba mga punto na nawala ng dahil sa kanyang delivery ng mensahe niya? Madalas ko rin narinig na dapat baliwalain ang mga punto ng mga critics. Pero ito nga kaya ang tamang tugon? At paano tayo makikaunlad kung wala tayong respeto sa bawat isa? Tatalakayin natin ito at mga iba pa sa vlog na ito. Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. At ito ay Crab Mentality and the Importance of Criticism. Appear tayo mga kakampi. Mabuhay kayo! Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Napakahalaga talaga ng mga batikos. Panoorin nyo hanggang sa dulo para lubusan maunawaan ang puntong ito. By the way mga kakampi, abangan ninyo at isulat sa comment section ang 5 hashtags na nakalat dito sa vlog na ito para may chance kayo na manalo ng isang prize. Ito ang mga nanalo sa mga recent videos. Please contact me on Facebook or IG. Kung walang criticism, wala talagang pagunlad. Matuto na lang tayo sa ancient Greeks. Halos lahat ng mga sciences natin, logic natin, maging astronomy, science, philosophy, logic, math, storytelling and theater, kahit Western medicine. Halos lahat ng mga bagay na ito na mga academics ay nanggagaling sa ancient Greece. At ang isang paraan kung paano sila naging sobrang mahusay sa mga bagay na ito, sa ancient Greece, mayroon isang salita na agon. At ang agon ay isang contest kung saan may dalawang tao na parang makikipagdebate sila or patataasan sila ng mga kasanayan nila hanggang sa nakaangat at na-evolve ang mga bawat kasanayan na ito. It was a matter of respect, of deep-seated respect that these thinkers and these creators and innovators came up with. Ayon sa The Guardian, isang media outlet, there are 6 reasons why criticism is good. Ilalista at talakayin natin ang mga 6 na dahilan niyon throughout this video. So, bakit kaya mahirap tumanggap sa mga batikos? Anong tumanggap? Ha? Mali ka? Hindi ka ba marunong mag-Tagalog? Marunong ako. Ba't mali? Huwag tumanggap ng batikos. Tanggapin? Tagal mo na dito, hindi ka pa marunong mag-Tagalog. Ano ka ba? Ang ina ka? At ganyan, madalas ang nangyayari. May magsasabi ng parang sinasalakay niya yung tao. Tapos ako naman, magiging defensive ako kasi pinaghihirapan ko naman ang Tagalog ko. Kahit... Naatake, hindi sinasalakay. Sige, salamat. So, yan ang mas maganda. Itinaman lang niya, hindi nagiging personal attacks. Yan ang magandang paraan ng pagbatikos. Sa akin, naalala ko, nung ginawa ang logo ko, ginawa siya ng kusa para sa akin ng isa sa mga pinakaunang kakampi sa channel ko, nung bagong-bago pa lang ang Puting Pinoy. At ang logo na ginawa niya, pareho dito. Kaso lang, yung bandila ay dito sa ilalim ng mga paa ko. May mga tao na nagreklamo, sabi nila na parang inaapakan ko daw ang bandila ng Pilipinas. Para sa akin, hindi ko naman sinadya. Pero, hindi ko rin naramdaman na inaatake ako. Tinanggap ko naman yung pagbatikos na yun para pagbutihin ko ang aking logo. At nagpapasalamat ako sa gumawa ng logo para sa akin kasi sabi niya sa akin, napakahalaga na tinatanggap natin ang mga criticisms ng mga tao para magiging mas maganda ang product natin or content natin. So isipin natin, napakahalaga din ng pag-delivery. Kaya siguro kung minsan inaakala ng mga iba na utak-talang ka ang isang tao at siguro nagiging utak-talang ka ang tao dahil sa mga offensive, palaaway na mga pananalita. Kung minsan kasi parang nagmamarunong tayo, naakala natin na tayo yung pinakamatalino at na tayo lang sa kalam. Kung mga iba, mga bobo, tanga. Mga bobo! Mga tanga! So ang mas magandang paraan,
Huwag tayo magmarunong, huwag tayo maging mayabang sa ating pagtama sa mga ways ng tao. Kumbaga, keep the person's dignity intact. Siyempre, lahat naman tayo, hindi tayo perfecto sa lahat ng mga bagay. Kahit si Easy Mill, mayroon din mga bagay na pwede natin batikusin. Kahit mga idols natin, hindi immune sa criticism. Laging may matututunan pa ang mga tao. Kaya wag lang sanang ibash ang tao dahil lang sa may criticism sila laban sa idol natin. Baka kasi may punto sila at sayang ang pagkataon para makaunawaan at mapalawak ang kaisipan natin. Mahirap lang pag nagiging personal na. At alam nyo, napansin ko sa kasama ang palad sa mga comment sections, sobrang nagiging personal. Sobrang pag-aatake sa mga iba't ibang tao. Kaya mahirap na makaunawaan. At sa halip ng growth, nakakaroon na ng communication breakdown. Isipin natin kung hindi natin sinusuri ang mga punto mismo ng mga tao na nagbibigay ng argument, paano tayo matuto? Paano tayo makaunlad? Dapat nga may mga nuanced discussions tayo tungkol sa mga bagay-bagay. Kahit medyo palaaway yung mga sinabi ng tao laban kay Easy Mill, binigyan ko siya ng positive intent na gusto niya lang ibahagi ang bagay na mahalaga sa kanya. I didn't invalidate his feelings. I didn't invalidate his thoughts. Sinabi ko lang ang aking sariling pagpuna sa kanyang pagpuna. And I used logic and civil debate tactics upang labanan ang kanyang mga punto. At kung bakit sa tingin ko hindi siya tama. Walang ad hominem, walang straw man arguments, walang personal attacks, just simple civil debate. I didn't view him as a troll, and we shouldn't in debates. I'll assume na hindi troll ang isang tao, pero kung hindi nila nakikita or willing na maging civil yung debate, sasabihin ko, troll ka pala. Tapos sa sandaling yun, hindi ko na papatulan. So, lahat ito ay para sa ikababuti natin. Pag may bumatikos sa atin, isipin natin yung mga bawat punto nila. At yan ang mga bagay na susuriin natin. Hindi yung may isa silang sinabi na ayaw natin at agad-agad. Tanga! Ulol! Ulo! Tanga! Ang ina! Diba? Agad-agad pag may tao na hindi sang-ayon sa atin, kung minsan tayo din nagiging sobrang defensive. So mahalaga din na suriin natin kung ano ang mga punto nila at pag-usapan natin ng may logic at ebidensya kung bakit sa tingin natin ay hindi tama. Dapat nakabukas ang isipan natin at willing na aminin na hindi tayo lagi tama. Kung minsan kasi, yung mga tinatawag natin utak talangka ay may mga punto. Pero nakatago lang yung mga punto, hindi lang natin pinapansin dahil sobrang gigil na tayo. Sobrang gusto na natin awayin yung tao na yun. Pero ang problema lang nila pala ay hindi tama ang paglalahad nila ng mga punto nila. Ang isa sa mga punto na sobrang nagustuhan ko ay may punto siya tungkol sa toxic positivity. Kahit hindi ako sang-ayon sa kanyang punto na nagpa-promote ng toxic positivity ang kantang Panalo, nagpasalamat ako at tinalakay niya ang isang bagay na oo, totoo, problema yan yung toxic positivity. At tatalakayin natin yon sa susunod na video mga kakampi. Kaya sampalin ninyong like at sampalin ninyo ang kampana para mapanood nyo rin yan. So may naalala ko na isa pang kwento tungkol sa isang transgender woman. Tapos naging parang biro Ang alin? yung kinalabasan ng kwento ko. At isa sa mga kaibigan ko na transgender woman, ayaw niya sa kwento ko. Dahil daw parang naging biro yung pagiging transgender woman. Discriminating. Yeah, parang discriminating, parang nababuli. At hindi ko sinadya, as in, parang ipinagtanggol ko ang sarili ko sa chat namin. Hindi ko sinadya yan. Like, open-minded naman ako kung anong sexual orientation or identity ng isang tao, okay lang yan sa akin, hindi ako prejudiced. Pero hindi niya nagustuhan yung kwento mo kasi Parang pinagtatawanan. pinagtatawanan sila bilang trans. Oo, tama. So, naisip ko na mas mabuti na pahalagahan ko kung anong pakiramdam niya. Kahit ako din, medyo naramdaman ko na napikon ako dahil hindi niya naiintindihan na wala akong masamang layunin. Joke lang, parang in good spirit. Oo. May good spirit yung effect sa ibang tao, lalo Tama. na sa mga
trans mismo. Oo. Ang pinaka-naisip ko, hindi ako yung nakakadanas ng prejudice and discrimination bilang transgender. Kaya bakit ipagpapatuloy ko na ako yung tama sa ganitong sitwasyon at sila yung may karanasan sa pang-araw-araw na buhay na na-discriminate sila. Sila yung mas nakakaintindi sa sitwasyon. Oo, tama. Isa din sa mga sinabi ng kaibigan ko ay dapat maging responsible ako at sobrang tama siya. Kaya hanggang ngayon, hindi nawawala sa akin yung kahulugan ng karanasan na yun. So, sa karanasan na yun, mas lalo ako naging responsible na creator. Mas lalo ko pinag-isipan ng mga bagay-bagay. And its effect on others. Ang mga bagay naman ito ay applicable sa lahat ng buhay. Pagdating sa mga political discussions, pagdating sa discussions tungkol sa mga paniniwala, pagdating sa kahit anong bagay. This is why diversity in thinking is good. It helps us to advance and grow. Kaya ang criticism ay hindi lang mabuti, kundi kinakailangan para mag-unlad ang mga tao. So tularan sana natin yung egon ng mga ancient Greeks at hindi yung utak talangka. Huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang kampana. Medyo mahirap ito. Yun!